Si Kuya Jovet, isang welder dito sa Japan, ay nagmamadaling nag-aayos ng kanyang bisiklete sa garahe ng kanilang tahanan sa Tokyo. Ang kambyo ng kanyang bisiklete ay biglang nasira habang siya ay papunta sa trabaho, na nagdulot ng malaking abala sa kanya. Ngunit sa kabila ng pagod at abala, nanatiling determinado si Kuya Jovet na ayusin ang kanyang bisikleta upang makabalik sa normal na takbo ng kanyang araw-araw na rutina. Habang tinitingnan niya ang mga kagamitan sa kanyang garahe, naalala niya ang mga pagsubok na dinaanan niya bago pa man siya makarating sa Japan. Tubong probinsya si Kuya Jovet sa Pilipinas, at nagsimula siya bilang isang simpleng welder sa isang maliit na pabrika. Sa kabila ng mga paghihirap at pagsubok sa buhay, hindi siya sumuko sa kanyang mga pangarap na magkaroon ng magandang buhay para sa kanyang pamilya. Nang magkaroon ng pagkakataon na magtrabaho sa Japan, hindi nag-atubiling tanggapin ni Kuya Jovet ang hamon. Sa umpisa, hindi madali ang kanyang pag-a-adjust sa bagong kultura at lengguwahe, ngunit sa tulong ng kanyang determinasyon at sipag, unti-unti siyang naging matagumpay sa kanyang larangan. Ang pagiging welder ay hindi lamang trabaho para kay Kuya Jovet, ito rin ang kanyang pangarap at ambisyon na patuloy na pinaglalaban. Sa pag-aayos ng kanyang bisikleta, nag-flashback sa kanyang isipan ang lahat ng kanyang pinagdaanan. Ang mga pagod at hirap na kanyang dinaanan ay nagbigay sa kanya ng lakas ng loob na harapin ang anumang hamon sa buhay. Tinitingnan niya ang mga piraso ng kanyang bisikleta na siya mismo ang nagkumpuni, at ramdam niya ang tagumpay sa bawat piraso na naaayos niya. Sa tuwing nakakakita siya ng kanyang mga kasangkapan sa pagwe-welding, napupukaw ang kanyang diwa na patuloy na maging mas magaling sa kanyang larangan. Ang bawat pagkakamali at pagkukulang ay nagiging oportunidad para sa kanya upang matuto at umunlad pa. Hindi lamang ito tungkol sa pag-aayos ng bisikleta, kundi pati na rin sa pag-aayos ng kanyang buhay at kinabukasan. Sa pagtatapos ng araw, natapos na rin ni Kuya Jovet ang pag-aayos ng kanyang bisikleta. Nakatitig siya sa kanyang gawa, na puno ng pagmamalaki at kasiyahan sa sariling kakayahan. Sa paglakad pauwi, dala niya ang inspirasyon na kahit ano pang pagsubok ang dumating sa kanya, kayang-kaya niyang lampasan ito. Dahil sa kanyang determinasyon at tiwala sa sarili, patuloy siyang nakakamit ng tagumpay sa kanyang buhay sa Japan. Sa pagkakaroon ng pananampalataya at lakas ng loob, nagpatuloy si Kuya Jovet sa kanyang paglalakbay sa Japan. Ang kanyang kwento ay hindi lamang tungkol sa pagiging isang welder, kundi pati na rin sa pagiging isang halimbawa ng determinasyon at inspirasyon sa kanyang komunidad. Yun, ayos. Kasi yung tape ko yan. Hindi na pwedeng kursahin. Mas lalong Kasi pag pupunit naman siya eh, hindi naman masisira yung kanya. Bagay, isang piraso lang naman. Patuloy mo na lang. tape
dito ako nahirapan yung nakaraan eh. Isa, hanggang naging dalawa, hanggang sa puta. Dumami na, inis ako. Dumami na yung alin. Naputol. Sat-sat. Oo. Oo. Ay! Ben! Diyan ka na. Mekaniko tayo ngayon. Sirani ko pala. Yung street. Ano to? Papalit mo nga yung street. I-break na rin natin para i-hit mo. Yun na kayo. Papawisan na guys. Asan na ba yung special ko yan? Umuwi na. Ay, na bumili ng bago? Sabi ko nga, mag-request kay boss eh. Pwede pa naman mag-request eh. Oo, try pa eh. Ako, nakadalawang rin ako. May pala ako nung pili ako. Yun, perfect. Hindi ba? Hindi ba? Wow! Oba, puto ka rin agad ah. Aba. Pambomba ka pa yan oh. Oo. Wala kayo lang isa dyan? Gusto mo na ang kwan. Kitchen oil. Sige, pang sama ka lang.